cyber. Proceed na ulit tayo. So select ko yung pinaka line, nasa na ba yun? Ito. Itong line na to, anong kapihan be? Ay connected sa likod. So hindi ko alam kung, so far sa tingin ko hindi siya connected dito sa line na to. Ito. So okay, ano na natin, since na-trace ko na yung pinaka connection niya sa likod. Ito, tama ito. So ang board kasi mga ka-cyber, ano yan eh, multiple layer yan. So kailangan natin ano yan, jumper na lang natin, since hindi tayo makapag-connect dun sa kabila. Jumper na lang natin yan. Okay, check ko nga kung makakalusot tong wire na to. So far tingin ko hindi. Ano ba yun? Okay. Ito siya eh. Mukhang hindi natin mapapalusot to. Siya ganun kadali ilusot. Naglalag kasi. Sabi mo mo. Pati si mama mo yun. Ilan po, wait lang. Medyo hindi ganun kadali ilusot yung ano, yung wire. Pero kung malulusot natin, mas better. Hindi kaya. So gawin natin, i-scratch na lang natin tong ano, try natin i-grind kung mag-grind natin. So ito, okay, check, mukhang nag-grind naman. Okay, yun lang, nadamay yung malaki kasi yung pang grind natin, so hindi ganun kaganda yung pagka-grind natin. So, okay, try na lang natin na i-clean. So problema to, baka mag-short tayo dito. So maling decision na gamitin ang grinding pen na medyo malaki yung tip. Okay. So no choice, the damage is done. So wala na tayong magagawa. Kaya tignan natin kung napapakapit ko yung tingga. Okay. Kumapit naman. May paputok sa labas. Okay, wait lang. Check natin. Tingnan natin ang flux. So far medyo Sensya na mga ka-cyber, hindi ko pa na i-clear ang table ko. Mga susunod na araw baka mag-ayos tayo dyan.
Okay, clean. Okay, mukhang kumapit naman ang tingga. So, add tayo ulit. So, wrong mistake. Mali talaga na nabalatan natin yung okay. So, hindi ko inaasahan na ito ang magiging output. Pero I did my best. Try natin na ilagan hanggat maaari. Okay. At kakabit ko na ang ating jumper wire. So, jumper wire tayo dahil malabo na yung connection dun sa unahan. Dito tayo sa likod jumper. So, make sure lang na okay. So far mukhang kumapit, kaya lang pati sa other side. Ay. So ito, gumawa ako ng sarili kong problema. So minsan charge to experience ang bawat nangyayaring senaryo. So sabi nga, wag nang uulitin. Sa ngayon pinipilit kong wrong mistake talaga. Wrong mistake. Nagbigay ako ng sakit sa ulo ko. Ayusin. Okay. Ayaw kayo hindi mama nyo eh. Iba nag-duty kanina eh. Uy, hindi kumapit. Patay ng konting tingga. Tingin nga. Ay, nako. Dumidikit talaga dun sa kabila. Okay. Hindi na ka pa maangingay mo. Diba naman sa alcohol? What a mess. Ay, nako. Problema to. Okay, sakit nga ng ulo. Okay, try natin i-test. Mag-test tayo. Mukhang sasablay ako rito Ay, kamali ako mga ka-cyber. Okay. Wrong mistake. Ay, shorted. Hindi maganda. Okay, try natin clean. Okay, clean na. Okay, test natin ulit. Check. Okay, parang shorted ako. Nangyari. Anong nangyari? So ito. Okay.
mukhang connected yata ito rito. Okay. Pang sablay tayo sa part na to. Dahil parang nagsha-short. Ay. So, i-clean ko muna to. Tingnan natin kung shorted pa rin. Wrong mistake, wrong talaga ang ginawa natin. Okay, shorted kaya. Yun, mukhang hindi na siya shorted. At itong isang ito, okay, medyo mahirap itutok. Yan, mukhang hindi siya shorted. So connected sila sa isa't isa. So pwede tayo mag-jumper dyan papunta dito. Pag ganun, palagayin yung mga ka-cyber. Pwede kaya? So hindi siya connected dito. Mukhang ground. Tingnan nga natin. Kaya lang, bibigay ko nga lang ng ano yan dati. Anong nangyari? Okay. Okay mga ka-cyber, kabit muna natin yung kabilang pyesa. So, nagkaroon tayo ng malaking pagkakamali. So, kunin ko ang pyesa na ito. Okay. Natin ang flux. Ayun o, baby. Ano yung baso mo? Ayun yung baso ng haba. Ang pinatas mo. Ayan, lagyan din natin ng tingga para ma-shoulder, mas madali siyang tanggalin. Iyon, tanggal na. So kunin natin ito. Okay, check natin kung na-clean ba. Tatanggalin ko pa itong isang pyesa. So kailangan ko ng 3 ganitong pyesa. Pupugihan ang sa'yo. Okay. So 300 tayo. So next item, next pyesa, isa pa, another pyesa ulit.
linisin natin yung mga kinuha natin pyesa. Okay, check natin. Okay, tayo sa the other one. Hindi pa ako nakakabili ng sponge. Okay. So, nakuha ko na yung tatlong pyesa na kakailanganin natin. So far, lagay ko muna dito. Okay. Transfer natin dito sa isang connection na to. Okay. Ganyan. Kita ng camera natin yan. Ito po ay inductor. Ang pyesa na ito ay inductor. Kumbaga maliit na pyesa ito ay conductor. Inductor pala, sorry. So mahirap siya ilagay, gawa ng hindi pala kita sa camera. Solid ba? Mukhang lumapit naman. Ito ang problema. So maglagay tayo ng medyo shoulder block. Okay, wait lang. Oops. Check kung na-connect. Maganda siguro. Samahan natin ang jumper wire. May limit. Jumper wire tayo. Ilan? Kailangan ng mga kakaiba ng patakaran. Hindi. Maba tayo ng temperature. Ang nararamdaman ko sobrang init. So hanggang ano lang tayo, 250. Alam ko na yan. Okay.
Ayusin natin ang pagkakainang. Kasi mahal. Sinisikat ko kasi, pinapay lang naman ng tao. Okay. Oo, ganda o. Fitting. Dune. Nakabit ko sa dito. Tapos tutulungan pa nila ako. Kaya lang dito ng Okay. mama, dito. Ano kasama ko na sila din. Tulungan nila ako. Oops. Ay, shit. Tanggal. Kahit ako na mag-explain. Kumbaga, alalayan namin, tulungan nila. Yun naman, Ulog ng langit ko. Bigay nila lola yan sa pakaw mo. lahat ng sinabi ng CEO na yun, may-ari na yun. Kung paano ibigay na lang, ilang kami sa Okay. So far, mukhang good na. Ulit muna natin itong okay. Check. Try natin i-zoom. Mas i-zoom pa natin ng todo. Check kung kumapit. Okay. Tingnan natin. Clean natin konti. Medyo hindi clear. Okay. Ayan ako, ito na. Ito. Okay. Tingnan maigi. So, dahil sa sobrang lito ng pyesa, hindi natin masyadong maninag. Ang ating camera ay hindi ganun ka high-tech, pero feeling ko okay na siya, no? Nagre-reflect lang yung liwanag, kaya right. What do you think? Dumikit sa isang sa isang pot, so hindi dapat siya nandyan. Dapat may sarili kang dumikit dyan. So, yun. Yan, mukhang okay na. Ayusin natin yung kabilang hinang. Okay. So, na-clear natin yung pot na to. Wala nang nakadikit. Okay. Tapos, next tayo sa ito. Ito medyo masakit sa ulo. Masakit sa ulo. Try ko kung didikit. So, lampas natin ang konti. Oops. Naku, tumikit naman sa kabila. Ang problema sa mga ganitong hinangin, lalo na sobrang nipis, ay talaga naman palinawan ng mata. Swerte na lang natin, medyo may camera tayo na nagagamit. Ang aking camera po ay sa totoo lang isang webcam ko, lumang webcam. So, hindi nagagamit. So, ginamit ko siya sa tools na rin para maging microscopic, makita natin yung connection ng mas malinaw.
Huwag kang dumikit yan. Oh. Oops. Mahirap. Pero kakayanin. So, saan na ba yan? Okay. Hindi ganun kadali mag-connect na ito. Hop. Yun, kumapit. Ang tanong, dumikit kaya dun sa contact? Mukhang hindi. So, ito guys, isang tutorial ng ganitong klase ng trabaho or connection ng mga ganitong klase nangyayari, nasunog. Okay, medyo feeling ko napakapit natin dun sa isang connection. So pagkatapos na ito, may isa pa nakatabi, yun ang mabigat-bigat. So ang connection na yun ay, hindi ako nagkakamali, ito mukhang wala akong maasahan dito. Tama ba? Wala talaga. Susubukan pa rin natin mamaya. So kabit ko muna itong isa pang pyesa. Okay. So shoulder natin, shoulder blocks. Okay. Kung maayos natin ito ng maganda, magkakaroon tayo ng 1 terabyte. Okay, ayusin ko lang yung camera. Ayun natin konti para makapaghinang tayo. Sorry, hindi pala naka-camera. So mukhang okay na. Naipakapit ko na. Show na lang natin. Oops. Okay, solid. Pakapit natin. So ang susunod naman ay ang ating jumper wires. Okay, check natin ang ating mga pinagagawa. Mukhang nakita ko intact naman, maigpit yung pyesa. So ang susunod natin gagawin ay i-jumper yung kabilang side. Hopefully ma-jumper natin. So medyo pahirapan to. Okay, wala pala sa camera. Asan ka na? Ayan. So yung isang component na to, i-jumper natin.
ayaw sumama at ayaw makisama